Kung atag ko si mo ang oras ko tanan, o mapati nga planggata ka. O, Tapos? di ba? Mapati ka nga planggata ka, kaya ang oras ko oras mo. O, pero kung pagpalangga lang atag ko si mo, pero wala ko oras, busy ko sa iban, o mapati nga planggata ka. Di ba hindi? Sumangkot sa mga kapakdol kung ano mas importante siya, oras o pagpalangga. Kaya kanta-kanta di sa ulo. Stop lang ka. Yeah, may pamangkot sa mo lang. Saron ko. Adaron lang. Kan ko pangalan Ano mas ng importante market. si mo, oras o pagpalangga? Oras ko to palangga. Hindi man tulod mo kuha. Oras. Wala na lagi na panamdam yan. Dapat mo nung dumamagidya kung ano ang giyon mo, kung tsakto, hindi. Oras o pagpalangga, siyempre oras. O, kung atag ko lang may pagpalangga ko si mo, pero wala oras, wala ko time si mo, o mapati nga palangga ta ka. Hindi pwede vote. Pwede bot. Pwede mo na sa mabot o butan tayo, i-bot ta gani. O, di ba? Kung atag ko si mo ang oras ko tanan, o mapati nga palangga ta ka. O, Tapos? di ba? Mapati ka nga palangga ta ka, kaya ang oras ko oras si mo. Oh, pero kung pagpalangga lang atag ko si mo, pero wala ko oras, busy ko sa iban, mapatay nga planggata ka. Di ba hindi? Para sa nagyapon sa ando mo sa kabuhi. May ando ka sa kabuhi mo, plangga mo ando mo sa kabuhi mo, pero galigid ka. Wala ka oras para giyon na. That's a good idea. Di ba? Kuha mo, wala. Kung nakuha mo, ibalik mo. Fatality. Ito man ha. Seryoso? Wala, seryoso ka talaga.